Hello guys, magandang umaga sa inyo lahat. Ito si Mike Padua at narito ulit tayo sa pinaka-latest update. Ito po ang Tagalog version ng bagyong si Egay, namin international name Toksori. Ngayon umaga ng Lunes, Hulyo 24, 2023. Ito po ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 in partnership with Naga College Foundation, Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands, Avenue Plaza Hotel, at ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by our Mayor Honorable Nelson Ligacion at ang ating Congressman Honorable Gabby Bordado ng 3rd District of Camarines Sur. Well, meron po tayong hindi magandang balita, lalo na po ang mga kababayan natin sa Hilagang Luzon. Sa nakalipas na 24 oras, nagbago po ang tracking ng mga computer models for the past 2 runs, okay? At pinapakita na yon na dati sa Taiwan ang kanyang direction, na yun po ay medyo bumaba kanyang track, okay? At pinapakita na yon na ang posibleng landfall ay dito po sa pinakadulong bahagi ng Northern Cagayan sa may Santa Ana o kaya dito sa may area po ng Batanes Group. Okay, so itong Babuyan, Batanes, Northern Cagayan ay nasa serious danger sa pagdaan po nitong medyo lumalaki pong bagyong si Egay. Kasalukuyan, almost 900 kilometers ang kanyang laki at medyo namimilig ko na yun ang dulong Hilagang Luzon. Okay? At aside from that, yung habagat ay lalo pong maapektuhan ang Visayas, Kanluran, Mindanao, Mimaropa. And then later, within the next 24 hours, ito naman pong western sections ng Central Luzon, kasama po Metro Manila. So, the threat of flooding ay medyo mataas yung pagbabaha. Okay, pati yung landslides. Bago tayo mag-umpisa, okay, ng ating mga analysis, kung anong mangyayari sa system na ito, o anong epekto sa ating bansa. Ito muna po ang wind signal mula sa Pag-asa. Ito po ay in-issue po kaninang early morning. Galing po sa 11 p.m. update nila, bulletin number 11. At may tinaas na pong signal number 2, wind signal number 2. Yung hangin po nito ay nasa 64 hanggang 89 kph ang bugso. At ito po ang areas po ng Northeastern Catanduanes. Kasama po dyan Pandan, Gigmoto, at iba pang areas po na malapit po sa dalampasigan po ng Silangan, Catanduanes. Samantala, ang buong Bicol, kasama po ang Naga City, buong Camarines Sur, at except ang Masbate, Ticao at Bukias, wala pang signal dyan. So, ang buong Bicol region, Camarines Provinces, Albay, Sorsogon ay nasa signal o wind signal number 1. Meaning, magkakaroon po tayong hangin mula sa 15 kph hanggang sa 63 kilometers per hour. Okay? So, that will happen within the next 24 to 36 hours. Gayon din po dito sa may Samar Provinces at Cagayan Valley. Kasama na dyan ang Isabela, Mapayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Nueva Vizcaya, Quirino, Aurora, ayan, Cagayan, okay, Babuyan at Babuyan muna, wala pang Babuyan muna, wala pang Batanes, but later on ay tataas din ang signal diyan. So mag-ingat po tayong lahat. Okay? At most likely ang primary levels, pag signal number 1 automatic walang pasok. So antabayan na lang ninyo ang mga decision o mga declaration ng mga mayors ng buong affected areas. Now, ito po yung satellite analysis na ginawa natin kahapon na hapon. So, nakita nyo gaano kalaki siya. Meron pa dito isang LPA 91W. Ito naman yung mukhang susunod, but kalimutan muna natin yan. Mahina pa yan. At ito yung muna tayo kay Egay. After Egay, ito naman po ang susunod. Basis computer models, but sa ngayon, wala pang landfall na pinapakita sa Pilipinas. Mukhang tataas naman siya. But ito muna si Egay, yan po ang habagat ay talagang papalakasin yan. Okay? Ito yung hapon, 120 pa yung hangin. By the way, yung hangin niya na yun is already 165 kph as of 2 a.m.
Okay? Alas 4 na ng umaga na yon. 165 na po siya. Category 2. And mukhang nagpupunta siya doon sa pagiging rapid intensification phase. At hindi maalis ang probability o possibility na magiging super typhoon po ito. Dahil may pinapakita po ang wind models na pwede pang umabot hanggang 260 yung kanyang lakas. Sana po hindi matuloy. Okay? Sa sobrang laki, kasi minsan ng bagyo, minsan nahihirapan siyang umikot compared sa mga maliliit na bagyo na mabilis yung pag-development. Kaya lang itong malaking bagyong ito, mukhang kaya niya. Okay? So, it depends na yan kasi medyo mainit po ang karagatan na dinadaanan niya. Pati yung oceanic heat content, yung energy na release ng mainit na dagat, ay nagpe-pave way ito for more rapid intensification. So, ito yung fast animation. So, nakita ninyo, meron na po siyang rugged eye around 60 or 70 kilometers across. So, yung outer rain bands ay dumadaan din sa kabikulan. Kaya paminsan-minsan may na-experience tayong mga pabugso-bugsong ulan. Ang hangin hindi pa naman masyado, nasa 20 kph sa ating weather station, up to 25 lang yung hangin mula sa west-northwest. At yung ating zoom-in satellite animation ng windy.com, courtesy of windy.com, ay kita po ninyo dito. May dumadaan ng mga rain bands sa kabikulan. Pasalamat tayo, wala pang grabeng ulan, except po dito sa may areas po ng Karamuan Peninsula, Garcia-Torena, Siruma, Karamuan, medyo may mga ulan-ulan na dyan at konting hangin, pati Catanduanes. Okay, so let's hope and pray. Sana gumanito na lang siya. But ang tracking niya is mukhang dito po siya tatahak sa area na ito. Yan, no? Yan ang pinapakita na yun ng bagyong yan. Ito po yung another satellite loop mula sa weathernerds.org. So nakikita nyo dito, yung pulang iyan, lalo na yung gray na yan, yan po ang grabing ulan. Extreme rainfall po yan pag dumaan yan sa atin. So may pulang papunta na yun sa Camarines Sur, so may mga bigla-bigla ang mga moderate to heavy rains, but panandalian lamang ito. So hanggang Visayas, Masbate, affected po ng ulan nito. Then after 24 hours or hanggang Tuesday, papalit po yung habagat. Okay, so ito yung tracking natin. Track number 1. At nakikita natin dito na ang Catanduanes at Karamuan Peninsula, Garcia-Torena, Siruma ay apektado po ng tropical storm force winds. Ibig sabihin yung hangin po ay pwedeng umabot po ng up to 100 kph ang bugso. And ang bad news po, ang buong Northern Luzon ay makakaranas din ng tropical storm force winds, 75 to 100 na bugso. But yung damaging winds ay mukhang delikado po itong Cagayan. Okay? Tugigaraw, Santa Ana, mukhang pasok sila sa damaging winds of 100 to 130. Kapag yung track niya ay hindi magbago, yan po ang makakanasan nila. And also, hagop din ang Ilocos provinces. Malapit na malapit din kasi siya. Lalo na po ang Batanes at Bubuyan, so yan po ang dadaanan niya pagdating po ng umaga po ng Miyerkules. So, Tuesday evening hanggang Miyerkules ng gabi ay mukhang bad weather po ang Northern Luzon. So, mag-ingat po sa mga posibleng pagbabaha, lalo na pag mga pagguho ng lupa sa may Cordillera, Benguet, yan, talagang grabe po yan, ang epekto nitong bagyong ito. Kasi ito po yung medyo malakas na bagyo ever since yung huling bagyo sa buwan ng Hulyo, yung bagyong si Glenda na dumaan po ng Kabikulan, naapektuhan ng Naganon, 140 kph yung gustiness at maraming mga punong kahoy ang nasira, nabuwal, I mean. Dumaan din sa Metro Manila, yan po si Glenda of 2014, July 15. So, it took 9 years of it took 9 na taon bago ito na naman isang malakas na bagyo for the month of July. So, mag-ingat po tayong lahat, okay? Dahil medyo malakas po itong bagyo, malaki. So, magbibigay po yan ng grabing ulan. Lalabas po siya ng area of responsibility Thursday pa po. Okay? So, simula na yung araw na ito hanggang Miyerkules ay makakaranas po tayong mga pabugso-bugsong ulan. Minsan malakas, minsan mahina.
At lalong-lalo na po dito sa may Northern Luzon na pwedeng umabot ng more than 100 millimeters daily rain ang inaasahan po dyan. 24-hour rain of more than 100 millimeters. Dito sa Bicol, ibang areas po, Metro Manila, 50 millimeters to 100 lamang. Ito more than 100 millimeters. Okay, so yan po ang track. Yung zoom out. Yung zoom in, ayan, nakikita ninyo ang mga areas na makakaranas ng more than 130 kph. Ito talagang Batanes at Babuyan. Nasa loob sila ng eye wall. Talagang, pag sinabi natin eye wall, nandyan po kasagsagan yung kalakasan ng bagyo. Ang forecast po ay naasahan po siya maging 230, near the threshold of becoming a super typhoon. But usually, conservative po itong mga forecast na ito. In reality, baka umabot pa talaga ng super typhoon strength. Let's hope hindi siya umabot ng super typhoon strength. Okay, so yan, itong mga areas na ito ng Northern at Central Luzon, may tinatawag tayong storm surge. So malalaki po ang alon dyan. So mag-ingat po tayong lahat. At lahat ng Asian agencies, yan po, same. Dyan siya dadaan between Batanes and Northern Cagayan. Samantala, ito po ang computer models. Galing po ito sa 8 PM na update. Ayan na, nandyan na yung European model. Pumasok na. Ayan po siya, European model. Same pa rin. American model. Magkadikit na sila. Usually, mga 48 hours to 3 days, magkakadikit na talaga yan, American model. Nagja-jibe na sila. Ito lang ang ayaw natin. Itong track ng, tingnan ninyo, ito yung track ng US Navy model, which is the least performing model yan sa mga batch. Pero minsan, knock on wood, sana hindi mangyari dahil kawawa po ang Northern Luzon. Canada, medyo mataas. So, abangan natin sa susunod na 24 kasi ito yung 48-hour forecast. Nakita nyo, magkadikit na sila lahat. Pero nagkakahiwalay pa rin. So, may uncertainty pa compared sa 24-hour forecast na talagang totally magkadikit sila. Pag ganyan, talagang 90 to 100% na talaga na maapektuhan ang anuman dadaanan niya. Pag sinabi mo ang forecast for 24 hours, sure na po yan. Talagang maghanda na tayo. Okay? So, meron pa po, sana ganito ang track niya. Ganyan, no? Para hindi na po maapektuhan natin. Positive thoughts lang tayo, okay? Marami kasing mga negativities. Huwag nating isipin, bago tayo mag-worry. Importante, maghanda tayo. Take action, take precautionary measures, kung anong dapat gawin. Lalo na po sa may dulong hilagang Luzon. At Northern Luzon, lahat-lahat na kasi malaki ang bagyo ito, yung habagat pa, combined effects, oh my gosh. Sobra po yun na apektado talaga ang Luzon nito. Okay, ito yung oceanic heat content. So, ito yung energy nasa 75 to 100 kilojoules per centimeter squared. So, talagang mag-boost up sa energy niya. Lalo na dito sa may Northern Cagayan coastal waters. Medyo mataas. Ito yung ayaw natin mga deep red. Kasi rapid pwede maging 260. So, sana hindi siya maabot ng super typhoon, but prepare lang tayo for the worst. Kasi ito yung CHIPS model. Lagi yan, itong CHIPS model, napansin ko for the past 20 years, pag ang forecast nila sa 160, umaabot yan in reality dito. Yung kanyang lakas, oh. My gosh, talagang malakas po na system ito. Hopefully, hindi siya umabot dyan. Kung pwede lang i-dissipate ito. Okay, gaya ni Thanos. Ganun mo, wala na yung bagyo. Si God lang ang nakakaalam niyan. Mother Nature dictates kung bakit nagkakaganito. Talagang that's how the world rotates. Bilog ang mundo. Lahat pati mga nature, mga bagyo, talagang ganyan. It's part of our life dito sa planet. Now, pagdating sa rainfall accumulation for the next 3 to 5 days, tingnan ninyo, okay? Ito yung bagyo. Yung puting yan yung more than 100 millimeters. So, dadaan po sa buong Northern Luzon, yung 100 millimeters pataas, pagdating po ng Tuesday, Wednesday, hanggang Thursday. At, naiiwan naman dito sa may Western Visayas, Mimaropa, Western Luzon, parts of Bicol, parts of Eastern Visayas, parts of Western Mindanao, ay yung habagat. So,
apwera nitong dadaanan itong bagyong ito sa Northern Luzon, nagbibigay ng more than 100 millimeters every day for 3 days. Okay? Pati dito sa may western section, dahil sa habagat. Ito po yung habagat na nakikita ninyo. Ito po. Ayan yung line ng habagat. Okay? Enhance po yan. Maganyan yung hangin yan. Pati yung ulan kasama. Yan yung nagbibigay ng mga agricultural irrigation sa buong Pilipinas kapag may bagyo. Sana hindi na sana siya lumapit dito. Dito lang, tamang-tama sana. But kombinasyon na po ito ng possible na maapektuhan nito, damages. Ito naman po yung kasunod niya sa likod. Wala pa yan, hindi pa natin papansinin niya. So, pagkalampas sa Pilipinas, dito naman po siya dadaan sa may Fujian province sa China. So, delikado rin sila dyan. Pati dito sa may western at southern Taiwan. Okay, let's hope and pray na sana magbago pa for the next 48 hours. Sana mag-shift pa ang direction ng bagyong ito. At babalik ulit tayo. I'll try to be back this afternoon or evening. Kung hindi, early morning, Tuesday again. But I'll try my best to be back. Minsan, kulang na tayo ng sleep. Kailangan natin mag-recharge. And then, pasensya na kapag hindi tayo nakagawa kahapon. Meron tayong family matters na inattendan. Okay, again, ito si Mike Padua. Mag-ingat po tayong lahat. Be hashtag weatherwiser. Mag-pray hard tayo na sana mag-lihis na itong bagyo. Importante maghanda tayo dahil dadaan lamang po itong bagyo at sana nasa mabuting lugar po tayo sa evacuation center o saan man tayo lupalop ng Hilagang Luzon pagdaan po ng bagyo. So please take all necessary precautions and see you again, and maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.